What's up, fellas? This is Lara and welcome back to my channel! So welcome back po sa aking channel. This is Lara Panganiban. And ngayon po, mag-start po tayo ng VLOGMAS. So ilang araw na lang po ay Christmas na at maraming tao ngayon ang super busy na sa pagkabilang parties na dapat atenan, sa pagbili ng regalo para sa mga inaanak, sa mga mahal sa buhay, and lahat-lahat ng kabisihan. And for today, para po sa aking unang vlogmas, magre-review ako ng isang item na in-order ko online. So ilang araw nang nakalipas, nag-order ako ng hair curler sa online shop sa Facebook. Ang pangalan ng shop is The Uniquely Shop or Uniquely Shop Philippines. So yun, marami na siguro nakakita nung shop na yun kasi meron silang item or to be exact yung hair curler nila na nagva-viral ngayon dahil sa kiniklaim nito na sobrang effective daw gamitin. So yun, umorder po ako and sa video na makikita nyo, pinakita ko kung paano ko i-unbox yung item. And right after that video, makikita nyo po yung pagtatry ko paggamit ng item ng hair curler para makita natin at mapatunayan natin kung talaga bang totoo yung kiniklaim nila na easy and effective daw gamitin ang item na to. So, ayun nga, I just received my package. So, ito yung sikat na sikat sa FB, yung pangkulot na madali lang daw gamitin. So, ito na siya, natanggal ko na yung balot niya. So, first hand, makikita natin yung itsura niya sa loob. So, ganito siya. Dalawang dangkal yung size niya. So, ayan yung itsura niya. Ceramic daw ito. So, titignan na natin siya. So, ito po. Ayan. So, may paganto si seller. You are beautiful. Nakita ko yung video nila sa FB and mukhang ang ganda naman. Pati yung reviews, ang ganda naman. So, itong item na pala na to ay worth 999 pesos. So, nakasale sila kasi dati parang 1,000 plus yung ano nito, original price niya. So, ayan po, nabubuksan na natin. So, I'm sure lagi nyo na rin nakikita to sa FB. So, ito yung itsura niya. Ito ay baliktad. So, ito po siya. Sige, mamaya ako napapakita yung itsura niya. Check po natin kung may laman pa yung box kasi parang may natunog siya. So, tanggalin natin to. So, nga pala, hindi ko na-mention, no? Ano po siya, well-packed po siya nung pinadala dito. So, ay, wow, may paganto. So, ito yung manual niya. Kaya lang Chinese yung sulat niya. Ito may picture naman so carry namang intindihin. And sa Facebook naman pinapakita naman nila kung paano gamitin. As in sabi nga ito yung pinakamadaling way para magkulit ka ng hair mo. So ito po yan, Chinese yung nakasulat. Sad. Anyway, may free silang suklay, color pink. And then yung pang-clip ng hair para pag magkukulat ka na. So yan, dalawa. So yan po yung laman ng isang box na yan. And then ito na siya mismo. Nabukas na natin siya. Ang ganda na itsura niya. So, ito po siya. Color light pink and then white. So, ayan po. Ito po yung kanyang pinipindot. I don't know kung paano gamitin. Pero, siguro ito yung pag-ikot niya ng left side and then dito yung right side. Mamaya ito-try ko siya, no? So, ito po yung sinasabi nila na ceramic. Daw, na hindi ka na daw mahirap. Hindi ka daw mapapaso pag nagkulit ka sa sarili mo. So, that's it. Ayan po yung pinaka item natin. Titignan natin kung makukuryente ako. Love you. Ew. Actually, hindi talaga ako magaling gumamit ng mga ganito eh. Usually, pag nagpapakulot ako ng buhok, si ate yung nag-curl sa akin. So, ngayon, tatry natin talaga. Kaya lang iniisip ko rin, pag hindi ko naman doon napanindigan ng ayos, siguro hindi na rin kasalanan nitong device na to. Kasalanan ko na rin siguro talaga. Kasalanan ko. Medyo pala natin yung portion ko. Pala natin yung portion ng hair. Tapos,
Ito, dalawang button kasi yung meron dito. Yung nasa kanan yung ikot niya. Yung nasa kaliwa yung ikot niya. So, ako, ako, dahil ito, gusto ko yung hair is, sabi nila dapat yung ikot mo is papalabas ng mukha. Para yung hair, pag ganun nga naman pag nag-curl. So, ang magiging curl ko is, shoot mo lang siya dito, base sa manual, tapos ipe-press ko ngayon yung kanina pinakita ko sa inyo. Kung gusto mong papaloob or papalabas yung kulot, ipe-press mo lang siya. So, ayan, kakagatin niya na ng kusa yan. And ang pinipress ko, by the way, is yung kanan. Kinakain niya and then kusa siyang umiikot. You will let it for a couple of minutes. Ako ito na yung kinakabahan ako eh. Sana mag-work talaga siya. Kung hindi, yung 999 ko, wala lang. Walang pinuntahang matino. So, ito titignan natin. Siguro, i-leave natin siya for ilang minutes kaya. Mga 3 minutes. Manipis lang naman yung section ng hair na kinuha ko. So, yan. Try natin for 3 minutes. Pag di talaga kumulo to, ako na yung may kasalanan, guys. Kasi nakita niyo naman, kinagat naman siya. Umikot naman yung hair ko doon. So, let's see. Excited ako. Wala pang 3 minutes. Parang gusto ko ng bitawan yung pagkakakar. So, kanina pala pindas ko yung kanan. So, kung gusto ko siyang tanggalin na, yung kaliwa naman yung ipipress ko para yung hair ko pag ganun yung ikot naman niya. So, ito na moment of truth. Yan, yung kaliwa na ipipress ko. So, ikot mo lang yung kaliwa. So, ayan. So, ayan yung kinalabasan. Not bad. Not bad, guys. Okay naman yung curl niya for me. Siguro, na-curl naman siya. Siguro ako lang talaga yung may mali. Try pa natin sa ibang hair. Pero okay naman yung curl niya. Cute actually. Try naman natin sa ibang section ng hair ko. Dito naman sa kabilang side ng hair ko. Ano siya dito? Tapos, hindi talaga kaliwa. Wait lang. Dito mo siya shoot. Para pag nag-press ka ng kaliwa ang ikot. Hindi. Yan. Ako talaga yung may mali. So, ayan, kinakita niyo, kinakain siya ng takot sa pagkakakulit ko. Sorry. So, ayan. Pag nakain na siya lahat, so wait for it. Mga ilang minutes lang din. I think it's okay naman. Mga ilang minutes, lagi siya bitawan. Kung gusto mo mag-isa, lagi mo bumili sa anit mo. Kasi kiniklay mo yung ceramic, okay naman. Hindi naman siya clean. Ooh! Cute! Cute siya. So, sure mamaya ayusin pa natin yun. And, gagawin mo lang siya sa lahat ng portion ng hair mo. For me, okay siya. Maganda yung item na order ko. So again, this is very good for me. Ang dali niya lang gamitin and kayang-kaya mo siyang gawin, I'm sure, sa sarili mo. Ako hindi pa nga ako kagalingang magkulot-kulot, pero naging okay naman ang kinalabasan niya. And I'm going to continue with this para lahat ng hair ko maging kulot. And I'm going to show you pictures after or videos after kung makulot lahat ng hair ko. But again, this item is a must-have. I think maging maganda talaga to. And thank you for the Uniquely Shop. By the way, this is not sponsored, pero gusto ko lang i-flex tong item na to kasi ang ganda niya and sobrang dali niya lang gamitin. So, if I were you, kung gusto mo ikaw na lang mismo magkulot sa hair mo at di ka nagagastos para sa Christmas party nyo, mag-order ka na nito. Here's the finished product. So, syempre ayaw mo namang suklayin mo yan para hindi naman siya buo. So, ayan po.